Guys, tuturo ko sa inyo kung paano mag-repair ng ganito. Crackling siya. Crackling siya, oh. Crackling siya, oh. Crackling siya yung volume. I-spray natin ng contact cleaner, ng electronic contact cleaner. Buklasin natin, guys. Guys, tatanggalin nyo muna itong takip. Then may nut dito, tanggalin yung nut nyan. Itong nut na to. Dalawang nut yan. Ito yung isa. Then bubunutin natin yan. Bubunutin dito. Yan. So guys, bunutin natin yung mga wire ng mga sasabit dito para ma-access natin yung volume control. Bunutin natin yung wire ng dalawa. Sa ilaw yata po yan. Ito yung volume control. So spray natin yan. Ito po, nabibili ng Shopee. 530 contact cleaner. Dapat electronic contact cleaner po. Yan. Find application yan. Shopee lang po. Maraming tasing ganito, pero pwede na ito. So, electronic contact cleaner po ito. Ito lang, spray na natin ito. Sige. So after yung malinis at makikita yung volume control, so pwede natin ibalik yan para matesting natin. So balik natin, guys. Na guys, after natin malinis, testing natin kung wala nang crackling siya. Ito. Wala nang crackling, di ba? Kanina panay crackling yan. Contact cleaner, electronic contact cleaner yan.